Susunod, dadalhin ka namin ng flower. Trinidad Marina. Yes, yes, yes. Bakit ikaw lang ang walang flower? Danny Duran. Mukhang Pilipino rin to. Danny L. Duran. Yan ang ibang laki ng sementeryo hanggang doon sa kabila meron pa palang sementeryo. Ayan si Greg. Ang laki pala. Anong iba rin yung nandoon ano? Oo, mga bago na yun. Banda rin, mga bago na. Libingan. Dito ang simula, ang mga bago. Mga dati na. Ay, Ilan taong ka nung mamatay si nanay? Ay, 1990, kapapanganak lang ni Wandy. oo nga. 1992 pinanganak. In 1919, namatay si nanay. August 3, 1990. Kikera no sa Kuwait eh. Oo. Yung in-invade ng mga ng Iraq ng Kuwait. Yung taon no yun. Ngayon yung ibang ano. Tingnan ko nga yung iba dun. Say hi, Greg. Hi. Ano sasabihin mo? Bibisita ko ang mother ko dito sa cemetery. Since malapit na ang hunda sa atin. Ay, oh, baby. Sa kabila, golf course. Okay, aalis na kami. Tapos na. Bye, Nay. Alis na po kami. Balik na tayo dun sa sasakyan namin. Tapos yung golf course doon sa kabilang sementeryo. What? Manuel. Yeah.
Parang puro taga Pilipinas lahat ito. Maraming Pilipino namatay dito. Nalibing pala. Pilipinas ako yun eh. Oo nga. Ay, kasakit ng ulo ko. Buti nagpakita ka agad si nanay. Ayan po yung sasakyan namin. Okay, babalik na tayo. Yung mga tao doon. Siguro mga naglilinis yun. Okay. Susunod ulit.